Una kaya kaya. Una kaya kaya. Ay! Una kaya kaya. Una kaya kaya. Ay! Una kaya kaya. Ay! Una kaya kaya. Ay! Good afternoon, everyone. Welcome to another episode of UAP Manila Archizonian Chapter, Markadong Talakayan. Good afternoon once again, fellow Archizonians, at para po sa ating mga viewers from different parts of the world. Kamusta po kayong lahat? I do hope all is well. Welcome po dito sa UAP Manila Archizonian Chapter, Markadong Talakayan, Episode 12. This is your host, Architect Ava Villaflor Sumabal, UAP. This project has started since fiscal year 2020 to 2021. At the first term of our current chapter president, Architect Majore Fortin-Buendia. This is to promote architecture profession through effective communication, strengthen the value of architecture to the community at large. Ang UAP Manila Archizonian Chapter po, mula sa miyembro hanggang sa mga officers po na ito, ay nakikisa sa pagpapahalaga ng propesyon ng mga arkitektong Pilipino. We are Filipino architects, and we stand against HB 10234. So for this afternoon's episode po, we'll be talking about manufacturing of prefabricated hollow core slab flooring system and T-joist flooring slab system for buildings and residential use. For the past years, our architecture industry has been using these kinds of flooring system as well in the wall system. And this was developed as early as the 90s, diyan po talaga na uso ang prefab floorings system sa bansa natin na ito. And to join us for this afternoon's talakayan, we have here one of our sponsors for our recent 25th UAP Manila Archizonian Chapter founding anniversary. And also, sasamahan din po tayo ng ating kapitapitagang VP for Planning ng UAP Manila Archizonian Chapter na si Architect Sonny Puzon. But before we continue, narito po muna ang mga announcements from our chapter and the UAP National. Hello po once again. Welcome back to our UAP Manila Archizonian Chapter, Markadong Talakayan, Episode 12. Muli, our topic for this afternoon is manufacturing of prefabricated hollow core slab flooring system and T-joist flooring slab system for buildings and residential use. So may we call on Architect Christian Glenn Noriega and Engineer John Peter Tens of Spancrete Company to give us a background of their company. Hello po, Architect Glenn and Engineer Peter. Magandang hapon po sa inyo. Kumusta? Kumusta kayo dyan? Kumusta, Architect? Kumusta po? Kumusta po ang trabaho nyo ngayong pandemic? Okay naman po ba? Very challenging. Oo, okay naman. Very challenging lang. Kailangan natin na sumunod sa mga patakaran ng IATF para makasigurado tayo na safe hindi lang yung mga tao natin sa planta, pati yung mga customer natin na pagdadala ng mga produkto. Okay. Kayo dyan, Argy, kumusta naman kayo dyan sa area nyo? Mabuti naman po at dito medyo challenging din nga po dahil laging may lockdown dahil po sa ating sa pandemya. Okay. Kayo po, Architect Sonny, kamusta po kayo dyan? Okay. Okay. Yeah, okay naman. Kahit pandemic, medyo may project naman doon sa pinapasukan ng company ngayon. Ayan. Thank you po, Architect Sonny. So, Architect Glenn and Engineer Peter po, could you tell us more about of your company pa? Ang company namin, nag-start kami ng actually 1998 to be exact. Ang Spancrete structure ay dating under ng Rockville na nagsimula sa Cayin Tarizal, and then nung nag-start kami na gumawa ng mga precast dahil nakita ng boss namin na yung pangangailangan ng precasting sa Pilipinas. Dahil sa ang boss namin ay iikot din sa iba-ibang parte ng mundo, nakita niya yung mga construction methodology nag-iiba na. So, mapapansin din siguro natin na ngayon, more on precasting na talaga ang punta ng industry ng construction. So, nag-start kami noong 1998, then noong 2000 hanggang ngayon, ang produkto natin ay nagiging naghanap na rin sa buong Pilipinas. So, yung produkto natin, marami siyang pinagagamitan, hindi lang residential, pwede rin siyang commercial, tsaka mga government buildings. Actually, ngayon, ang sinusupply natin, meron tayong mga hospitals, school buildings, at mass housing production ang sinusupply natin. So, yung company natin ay isang Filipino-owned company na nandito na kami ngayon sa Kainta. At kami sa Taguig. Dati kami sa Kainta, but then nung nagkaroon ng typhoon Ondoy, lumipat na kami dito sa Taguig para hindi tayo ma-istorbo ng kalamidad na bagyo. So makikita natin yung planta namin. Nakikita nyo sa background yung planta. Yan. Ang planta namin is a 6 hectare na planta, and yung mismong mga casting bed natin is 8 casting beds na 100 meters. So yung mga requirements natin na malalaki, kaya nating i-supply. Kaya ini-schedule lang namin yung mga products na kailangan talaga i-supply, and then gagawa natin ng planning para sa casting, manufacturing, delivery, at saka yung supervisorial sa site. So ang company namin, hindi lang siya nakikita ng supply, tinuturuan din namin kung paano install yung ating product mismo sa mga architects, newly graduate architects, mga bagong pasang engineers, at mga matatagal ng contractor para maturuan natin kung saan sila makakatipid, hindi lang sa produkto, pati sa bilis ng trabaho, at makakasave pa tayo ng pera, oras, at sa environment. Napakagandang produkto nitong sinusupply namin. Kasi more on concrete ito, hindi na tayo gagamit ng mga formworks. Wala na rin tayong ganong mga ginagamit na steel bars. Dahil ang product natin, siya mismo, kaya niya nang i-sustain yung dead load at bagong live load na ikikerry ng building na magagamitan natin. Yung product natin, dalawang klase siya. No? Meron tayong hollow core slab at meron din tayong T-joist na floor system. Parehas ng precast natin na ginagamitan ng mga high tensile wires. Ang bakal natin ay 270 KSI. Compared sa ordinary na rebars, itong produkto natin, mas mataas ang tensile strength niya. So hindi na natin kinakailangan ng malalaking section ng mga bakal, maliliit na section lang itong ginagamit natin. And yung concrete natin, double ng strength ng ordinary slab. So ang slab natin is 6,000 PSI ang compressive strength niya. Compared sa ordinary na slab, which is 3,000 lang. Itong precast natin, pag pinatong pa lang natin, lalo na yung hollow core, hindi na natin kailangan ng shoring. So once na pinatong natin siya, pwede na rin natin siyang gamitin as platform. Makakakilos na tayo sa ibabaw, pwede na tayong gumawa sa ilalim. Kasi at the same time, hindi na ito ginagamitan ng shoring, pwede ka nang kumilos sa ilalim. Ang maganda rito, na yung trabaho natin, kung kumpara sa conventional, na nagtatrabaho ka sa ibabaw, hindi ka makagawa sa ilalim sa dami ng shoring. Itong product natin, once na ipinatong natin sa beam, yung ilalim niya, clear na. So pwede na tayong maglagay ng mga utility sa ilalim, pwede na rin tayong kumilos ng ibang trades sa ibabaw. So napakabilis ng gawa. Yung atin naman na, yung section ng precast natin na hollow core slab, yung nakikita nyo sa screen, ang thickness natin, nag-start tayo sa 3 inches. So yung 3 inches hanggang 4.5 maximum span niya. And then pag humaba siya sa 4.5, kakapal na yung thickness niya. So, ang pinakamakapal natin ginagamit, yung nasa screen natin, is 6 inches. Kaya niyang span is 8 meters. And ginamit na natin sa malalaking project yan. May ginawa tayo mga creek, yung mga manufacturing plant ng Alaska. Sinuplayan na natin ng product natin. Ito pong T-joist naman, ang produkto namin na ito is mini-conventional na precast. So, sinusupply natin dito yung inverted T and then pahihiramin namin kayo ng mga collapsible forms. Yung collapsible forms na yun is BI sheet. Then may mga steel plate siya na pangtukod, panglagay dun sa mga steel forms para masustain niya yung weight ng dead load ng wet concrete. Kasi ito, mini-conventional siya. Papahiram namin yung mga forma, then bubuhusan nyo sa ibabaw. Later on, tatanggalin natin yung mga formwork sa ilalim. Pero lahat po ng forms nito is made of steel. Bakal, wala na po tayong ginagamit na kahoy. So nakakasave po tayo ng mga formworks na mga kahoy and then at the same time yung pag-save natin ng mga kahoy, mga coco lumber, which is pinagbabawal na in some areas na yung paggamit natin. So itong T-joist slab, ito po ang pinaka-matipid na floor system na sinusupply namin sa market ngayon. As a matter of fact, ito pong precast na to, ang sinusupply namin sa mga low-cost housing. So imagine isang unit po na 20 square meter, 40 square meter floor area, 20 square meter yung suspended slab, 3 pirasong precast lang po ang gagamitin nyo. Kaya napakatipid po sa site. And then yung formworks, pinahihiram lang namin. So zero na, almost zero yung formworks na magagamit nyo. Ang maganda po sa product na to, mas magaan siya sa conventional system dahil yung precast lang po ang ilalagay natin na T-joist. And then bubuhusan lang natin siya ng 2 inches na thickness mula doon sa apex ng T-joist. So lumalabas ang volume ng concrete natin is 0.07 cubic meter lang per square meter. Unlike ng conventional na 0.10. So malaki ang nasisave natin sa concrete volume and yung reinforcement na ginagamit natin, ang bakal lang po na ilalagay natin dito, hindi na tayo gagamit ng malalaking 10 mm, 12 mm na kung tawagin ng mga karpintero maso natin na nakabangka-bangka, gagamitin lang natin yung 6 mm diameter na welded wire mesh. Yun lang ang ilalagay natin sa kanya. Masusustain niya na yung steel matting sa ibabaw ng concrete natin, which in turn bubuhatin din ng precast natin para maging composite design siya. Makikita niyo po sa screen na yung T-joist natin, magkatabi lang siya. Meron tayong dalawang klase ng spacing ng T-joist. Meron tayong 600 mm ang spacing. Meron din po tayong 900, which is 3 feet yung distance niya. Ano po? Yan pong 600mm na yan, ginagamit po namin yan sa mga commercials. Pagka kailangan nyo po ng malaking live load capacity, yan na pong 600mm ang ginagamit natin. Yung isa naman po, yung nasabi ko sa inyo kanina na 3 piraso lang po ang ginagamit, yung 900mm na spacing po, which is 3 feet ang distance, napakatipid pong gamitin yan sa site. Ang ginagawa lang po natin, ini-space natin ng 3 feet yung T-joist, then 2 klase po ulit, pwede nyo pong lagyan ng solid forms, yung nasa screen po natin ngayon. Yung solid form po na kinakabit namin yan, same strength po yan ng T-joist. Kung 6,000 PSI po yung T-joist natin, 6,000 PSI din po yung strength ng solid form natin. So ganun po ulit, ang thickness ng buhos natin from apex ng T-joist is 2 inches. So, ano na po yun? Adequate na po yun na maging composite. Composite meaning magsasama-sama na po yung T-joist, yung wire mesh, and yung topping natin na 3,000 PSI na 2 inches lang. Yung T-joist po natin at saka yung precast po natin na hollow core, meron po tayong iba-ibang klase ng system kung paano siya install sa beam. Kaparehas din po ng conventional system, pwede po siyang nakapatong sa biga. Pwede po siyang inserted sa beam, which is naka-integrated sa beam. Or yung steel na, na structure na ipapatong natin. Yung produkto po natin, ang maganda sa kanya, para siyang forma na once na ipinatong na natin sa mga biga niya, pwede nyo nang malaman kung saan nyo bubutasin yung utilities. Pwede nyo na rin pong malaman kung saan po ilalagay yung mga tubo natin pababa, ng kuryente, ng tubo ng CR, yan, pwede nyo na pong ilagay. Meron po kaming mga site na pagka bagong-bagong site po, tinuturuan po namin mag-install ng mga utilities. Pwede rin po na kung umpisa pa lang po silang natututong maglagay ng produkto, kami na po ang nagbubutas ng mga utilities. Kung mapapansin nyo po, wire mesh lang po ang ginagamit natin sa topping para lang maging composite po yung slab natin. Yan pong nakikita nyo ngayon, warehouse po yan. So imagine yung weight po na kaya niyang buhatin ng precast natin. Ito pong nakikita nyo na picture ngayon sa screen nyo, ito po yung isa sa pinakamalaking sinuplay namin sa Pilipinas. Nakalocate po ito sa Carmona, Cavite. Ito po yung on semicon. Yung area po niya, yung floor area niya is almost 2.5 hectares po na precast ang sinuplay namin dyan. So ito po ay manufacturing plant po siya ng mga parts ng aeroplano. Yang sinuplay namin. Kung makikita niyo po, ang laki ng area niya, ang ginagawa lang po ng GenCon is puro beams. Kami po ang nagsusupply ng mga precast. Yan na po yung yung natapos na product niya. So yung pong project na yan, sinuplay po namin ng 3 months yung floor area na yon. So imagine po yung ganong kalaking area tapos gagawin po natin siya ng conventional. Imagine po natin gaano karami yung formworks, gaano karami yung labor na gagamitin natin, gaano karami yung bakal na nasave nung owner para lang mapalitan natin ang product natin ng precast. So kung ang maliit na project po, makakasave tayo ng maliit ng certain amount, what more po kung malaki yung project natin na gagawin. So yun po yung product natin ng hollow core and T-joist floor system. Yan po sa Alaska, sa may Laguna rin po. Ito, Asian College po sa may Aurora Boulevard. Naka-hollow core po yan. Ito po sa Bayan Doctors. Ayan, ma-housing po yan sa may Paranaque. Ayan, mga sinuplay natin yan. Sa Lipa City College, nursing building po nila. Naka-precast din po natin yan. Yan, nasa Ritz-Kulopli pa. Yan. Yung mga sinuplay natin. Perpetual, sa Cavite po yan. Nakikita niyo po yan. Yan, Perpetual mo. Yan, sa may, rin po yan, sa may Mindalong Avenue, Hiriberi Tower. So makikita niyo po yung gamit ng precast natin. Pwede pong residential, pwede institutional, hospitals. Meron din tayo dyan, Arki, na tulay. Yan, nakikita niyo po yung tulay. Ito po, Yan, kalsada po yan. Sinupply din namin yan. Ito naman po sa may Paco Market, creek po yan, tinakpan namin ng precast para maging ano siya, palengke. Ito kalsada po yan sa may ano, C5. Nilagyan din po namin ng precast. Imagine, kotse po ang dumadaan yan. Precast po natin ang sinupply dyan. Ito po, tulay po ito sa may Tanawan, Batangas. May dumadaan pong tren sa ilalim, kaya nilagyan po natin ng precast. Ginamit din po natin siya na soil protection. Yan, para slope protection po. Imagine, tinutulak po nung loader yung lupa against dun sa precast natin pero hindi po siya nasisira. Ganyan po katiba yung precast natin. Yan, mga housing na po yan na sinusupply natin sa Cavite, Laguna, Batangas, Bataan. To sum up, RP, ito pong produkto natin is made of concrete na talagang nakakatulong sa kliyente natin. Hindi lang sa contractor, pati sa owner. Kasi nakakasave siya ng yung cost of money niya, nasisave niya. Plus yung bilis ng trabaho natin sa site. Kung ikukumpara natin sa conventional, meron kaming isang client na nagawa siya ng duplex. Isa pinrecast niya, yung isa conventional niya. So yung kabilang side, nag-finish na tayo, si conventional, humahabol pa. So imagine kung yung ginawa mo is commercial, napaparentahan mo na siya, yung ROI mo, tumatakbo na siya. Ganun siya kaganda. Ito, RT, makikita mo yan yung T-joist natin. 16-story building yan sa May Clark. Yan. 16-story siya. Napapansin nyo sa background yung airport nyo. Yan naman, 14 stories sa Scout Bayoran. Design yan mismo ni Engineer Tony Pimentel. Si Paek. Yung past national president ng ASEP. Yan sa ano naman yan, sa Quezon, school building naman yan. Mga sinusupply natin. Papapansin nyo yung precast, nakapatong yung one bagger. Ganyan po yung ginagawa ng ibang contractor natin. Once na ready na yung area, nailatag na yung precast, inaakit nila yung one bagger sa taas. So doon na sila nagbubuho sa ibabaw. Ganun katibay po yung produkto natin. Yan yung mga housing projects na sinusupply natin. Pati sina Camellia yan, sinusupply din natin ng precast. Ang benefits ng mga produkto natin, ano, mas magaan to sa conventional system dahil yung volume ng concrete natin mas konti. Sa design ng sa mga designer natin, yung versatility niya, mas magdaling i-incorporate ng designer kasi ang dali niyang gamitin. Yung application niya, pwedeng residential, kahit saan, residential, institutional, mga school buildings, kalsada, tulay, yun ang maganda sa kanya. Yung high load capacity niya, dahil precast siya, 6,000 PSI, mababa yung dead load niya, ibig sabihin magaan, pero yung capacity niyang bumuhat, mas mataas dahil sa magaan yung product natin. Yung sa span ratio niya, kung compare sa conventional, mas mahabang span yung kayang gawin ng ating produkto. Kasi precast siya. At the same time, pre-stress yung product natin. Para tong gitara na hinila muna yung wire bago natin buhusan ng konkreto. So yung sa provision ng safe working platform, yun yung pinakita ko sa inyo kanina. Pagka ready na yung slab, pwede niyong gamitin workplace yung ibabaw, platform. Katulad kanina nung one bagger mixer, nandoon na sa ibabaw, nagagamit natin. So yung fire resistance niya, meron tayong 2 hours fire resistive rating doon sa concrete natin. And then yung excellent acoustic insulation dahil sa, lalo na yung hollow core, may mga butas siya, yung sound absorption niya iba. Yun ang maganda sa kanya. And green product, madalang tayong gumamit ng kahoy, almost zero yung formworks natin. Yung sa economical solution naman natin, napakatipid gamitin. So, less materials, ang pagdating sa dulo, mas makakatipid tayo. So sa reduction ng number ng site sa personnel, sa site, mas konti ang taong kailangan natin dahil tuturuan natin silang mag-install. Ito kahit na laborer, pwedeng mag-install ng precast. Hindi na natin kailangan ng maraming steelman, maraming mason, dahil kahit layman kayang i-install to. So sa bilis ng construction, dahil precast siya, alam naman natin lahat, pagka precast, napakadali, napakabilis sa site. So yan yung mga list namin ng mga ibang nasuplayan na. Mga prominent client natin. Ayan. Thank you po, Architect Glenn and Engineer Peter. Napakaganda po ng ang presentation and ating knowledge about precast mas napalawak. So, Architect Glenn and Engineer Peter, we have some questions. Architect Sonny, ano po ang inyong mga katanungan? As what Glenn discussed, no, mas nakakatipid daw ito, di ba, kaysa sa conventional. Kaya one of my question is, do you have a cost comparison in between the conventional and the product? So, gaano ka, ilang percent kung matitipid mo baga, sa, from conventional to your product? Diba? Meron kaming study na ginagawa at saka yung mga iba naming client na gumamit na ng precast. Doon sa cost comparison natin, kung makikita nyo yung conventional system, sa conventional kasi 2,800 to 3,000 pesos per square meter ang cost nila ngayong during pandemic, no? Oh. Yung sa atin, yung sa Halocor nasa 2,400 lang. Mm-hmm. Yun ang cost natin. Yun ang cost ng Halocor sa Halocor natin. Pero kung gusto niyo talagang makatipid, ang sinasuggest namin na gamitin niyo is yung T-joist na 90 ang spacing. Mm. Ah, so yung 90 ang spacing. So doon pa lang sa Halocor, yes, okay, pala. So kung yung T-joist pa ang gagamitin, mas mababa pa yung presyo. Kamo from 2.8 mas mababa pa ang presyo. So sa T-joist magkano abutin? Sa T-joist na 90 ang spacing, ang Halocor natin lumalabas nasa 2,472 per square meter. Yung sa T-joist natin sa 90 ang spacing, naglalaro siya sa 1.5 hanggang 1.6 per square meter. Okay. Yun ang cost natin. Ganun siya kababa. So kaya pala compared sa conventional na nasa 2,800. Kaya pala ubra siya sa low-cost housing. Eh, yung difference ng 90 sa 60 naman, sa 600 space. Yung 600 na spacing natin, kung gagamit tayo ng 103, yung pinakamababa, nasa 1,756 per square meter. Mas yung 90 natin na spacing na 103, 1.5. Okay. Ang presyo. Mas mababa pa rin yung spacing natin na 90. So doon pa lang nakamura ka na. Eh, what more pa yung formworks po, di ba? So, hindi pa kasama yung formworks doon, gano'n? Tsaka yung ano. Ito, Arky, ano to, sa formworks niya. Kung sa conventional system, ang mga contractor natin, 35% ng cost ng construction, almost. Oh. Nasa presyo ng formworks, eh. So, kung tatanggalin mo yung 35% doon sa formworks mo sa slab, magiging precast siya, tapos wala ka ng cost ng formworks, nasave mo na agad yung 35%. Sabihin mo na lang, Arky, sa conventional, wag ng 35%. 20% na lang. Doon pa lang sa formworks mo, nakasave ka na ng 20%. Wala pa doon sa bilis ng trabaho mo. So, pero kasi kung ang hirap mag-explain kasi sa client minsan, lalo na kung bibili mo yung T-joist mo, pagka bumili ka ng T-joist, per linear naman ang bilihan mo, di ba? Yun ang mala. Tama. Sasabihin, halimbawa 500 per linear, di ba? Eh, pagka ganun kalaki, sabihin, parang mahal, 500. Dahil lang linear meter ba kailangan meter? Pagka gagamit ka, Arky, halimbawa, sabihin mo, spacing natin ng 90 yung T-joist mo, tapos 500 pesos ang presyo, ilagay natin kunwari sa 500. Ang 1 square meter kasi ng T-joist is 1.11 linear meter sa 90. So pagka na-multiply na natin yung price, kinonvert natin sa square meter, makikita niya maliit lang yung cost niya. Liliit siya. Nakikita niya na ito pala 1 square meter sa 500 ₱500, that's 1.11. 555 lang pala, isang square meter na malalagyan ko ng precast. Doon makikita niya na maliit lang yung cost na magagastos niya. Hindi, yun, for ano lang yun. P-joist pa lang, siyempre, you have to consider the concreting and the rebars. Meron pa idadagdag. So, mga ilang percent na ano yun. Yeah, mga gaano yung price ng per square meter na additional. Besides the 555, di ba, per square meter. Pagka isa-sum up natin, architect, sa 90 ang spacing, meron tayong mga yung bakal natin, yung alambre, yung wire mesh na gagamitin natin. So matotal na siya 1,561 per square meter. May buhos na siya. Okay. May buhos na siya. Oh. So yun na yun yung price natin per square 1,000. Yun yung price niya. Oh. Again sa conventional na 2.4 na ba ngayon? 2.8. Sa ano sa market ngayon 2.8. Okay. Yung 4 inches thickness. Okay, so malaki rin pala difference talaga. Tapos mabilis pa. Yung pang isang additional naman dyan. Mabilis so, pa to, Arky. Kasi once na nabuhusan mo na siya, kahit after 3 days, tanggalin mo yung formworks, okay na siya. Pwede mo na siyang ilusan sa ilalim, sa ibabaw din. So, Architect Len, may katanungan po ako, no? A while ago, you're talking about delivery of your products. So, when it comes to, ano na po, yung having your projects, yung sending your products sa mga kliyente nyo po, what are the usual challenges or conflicts na na-encounter nyo po? Kadalasan, kung bago lang yung kliyente, ang laging tinitingnan nila is mabigat yung produkto. Ang iniisip nila lagi, ang bigat naman yan. Yung plywood, ang dali lang namin isampay. Yun yung kadalasan na challenges na nakikita namin sa site. Pero once na-educate namin yung contractor, naituro namin sa owner, tapos dun sa designer na architect and engineers, nakukuha naman nila kaagad. So, nadadalian din sila. So, at the same time, yung product natin, na-educate natin yung mga layman na madali lang pala siya. Kadalasan kasi pag sa designer, gustong-gusto niya yung product. Pero once na dumating na sa site, pag nakita ng mga layman, mga magbubuhat, yung mga laborer natin, sasabihin nila kagad, naku, magbigat yan. Hindi natin kaya yan. Pero once na na-educate naman natin sila kung paano siya ikabit, paano siya buhatin, paano siya i-layout. So, nadadalian lang sila. Yung product natin, kasama nga po pala sa atin, Arky, yung technical supervision during installation. So once na nagkaroon tayo ng contract, pag-deliver namin sa site, ituturo namin kung paano siya ikabit, kung paano siya ilatag, kung ano pa yung mga kailangan nyo, kung paano siya buhatin. Kasama sa amin yan. So isa pang kasama sa amin yan, yung mga butas ng mga utilities, tinuturo din namin. So yun lang ang mahirap na nakikita namin lagi sa site. Lalo na kung bagong user ng ng product. Ang iniisip agad nila, naku, mabigat. Kasi konkreto, mabigat. Pero kung tutuusin, ang TGS natin, ang isang metro niyan is 32 kilos lang. So yung 3 metro niya, mga 369, less than 100 kilos. 3, 4 na tao, nabubuhat siya. So, pero pag nakita pa lang na binababa, precast, tapos binababa ng boom, nagugulat ka agad nila, naku, ang bigat nito. Baka hindi tayo makagising niyang kinabukasan. Yun ang iniisip nila. Pero okay naman. Pagka naituro namin, tas may kasama kaming mga nagbubuhat na demo sa kanila kung paano, okay na. Yun lang talaga sa unang kita nila na nabibigatan sila. For installation, does your company also do installations or you just deliver the products and let the contractors do the installation? Yung product po natin at saka yung Spancrete, committed po kami na mag-supply lang. Supply lang. Pero bukod po sa supply, meron kaming technical supervision during installation. So ang mag-install pa rin po is si contractor. Pero meron pong assistance namin, yung knowledge kung paano siya ikabit. Kasi kung meron po kayong experience sa ibang product, ang isang product po kasi na napakaganda or product natin, Pagka iba na po ang nag-install tapos walang technical knowledge dun sa product and then in-install nila ng wala silang knowledge, nagiging pangit na yung product. So ang nagiging end result niya is ang sisisiin yung product. Pangit kasi yung produkto eh. Ba't ba yan ang binili natin? Pero kung ituturo po natin kung paano siya install, kung paano natin siya gamitin, which is ganun po yung ginagawa namin sa mga kliyente. So hindi namin siya iiwan hanggat di siya hindi niya natututunan kung paano install tsaka kung paano siya gamitin. Para masatisfy natin yung sinasabi natin sa kliyente na ganito siya gamitin, ganito siya kaganda. Mm-hmm. Yan. Thank you po, Architect Glenn. So, with regards to your company po, your company was developed since late 90s. And I guess from that year up to now, marami na kayong competitors in the market. Ang tanong po ngayon, what is your edge po compared to your competitors? Number one na edge namin, ang maganda po kasi sa Spancrete, nandito po kami sa Manila. Mm-hmm. So nandito po kami sa gitna, sa heart ng Metro Manila. Ang isa pang maganda dyan, dahil nandito po kami, wala po kaming delivery charges within Metro Manila. So yung ibang competitor po namin na nasa outskirts ng provinces, pag dito na po yung mga project, meron na po sila mga delivery charges. Mm-hmm. Kami hanggat kaya po namin i-supply ng walang delivery charges, lalo na po dito sa Maynila, tapos sa Rizal and Bulacan and Cavite, kaya pa natin na walang delivery charges, binibigay po namin. Number two, madali po tayong tawagan. On call po kami kahit Sunday. Pwede po namin puntahan ang mga projects nyo basta may kailangan po kayo sa amin. Kahit na anong oras po, pwede namin puntahan ang mga site nyo. Basta kailangan nyo po yung services namin. At sa presyo naman po, competitive din naman tayo sa price. So kung yung kliyente natin naghahanap ng alternative na product na makakasave sila, makakamura, matutulungan po namin sila. Yung assistance natin sa ibang client natin, nakakatulong tayo sa value engineering. Pwede natin silang ituro sa mga kilala nating mga engineers para matulungan sila kung paano pa makakasave. Hindi lang dun sa product natin, pati rin dun sa ibang members ng structure nila. Katulad po nung ibang nakita nyo kaninang mga project, yung malalaking project po inilapit namin sa mga value engineers, mga nagba-value engineering na project. So hindi lang po sila nakasave sa product natin, nakasave din po sila dahil pinalit pa yung section ng beams, ng coating, ng columns. So nakakatulong din po tayo dyan sa mga yan po yung mga edge natin sa ibang gumagawa ng precast natin. Napaka-interesting po ng ng product ninyo pati as well as your company. Sir, matanong ko rin po, last one po, are you also open po for educating the yung mga students with regards to your to your product? Lalo na yung mga engineers and architects na kasalukuyang pinag-aaralan ang precast and flooring slab system. Yung mga ganyan po, mga systems. Actually, Architect, dahil graduate po ako ng TIP Quezon City, nag-partner po kami ng yung mga student architects sa TIP. Nakailang beses na po silang punta dito sa planta natin. Nag-plant visit na po sila. So, inilibot na po natin sila rito. Binigyan natin sila ng knowledge na hindi lang conventional lang meron ng methodology ng construction. Pinakita natin yung precasting. Kahit po itong building namin, makikita niyo po sa background. Naka-precast po tayo dito. Precast slab po yung ginamit natin dito. Hollow core po yan. So sa TIP po, nakailang visit na rin po kami ron. Nagturo na kami sa mga estudyante na sumilip na rin po kami sa TUP. Dahil may mga kliyente po tayo ron na professor sa TUP. Sina Architect Bonita. Na-invite na rin po tayo ron na mag-product demo at saka magturo sa kanila kung ano ba talaga yung precast natin. At willing din po kami, tsaka open po kami sa ibang mga school na maggustong invite kami, pumunta kami sa school nila para ituro din po yung precast natin. Kasi may subject tayo, architect, di ba? Yung construction methodology. Yes. Ayan, para maituro natin sa mga ibang estudyante kung na hindi lang conventional yung nandoon sa libro. Meron din tayo mga pregas. Engineer Peter, do you have any more additional para po i-discuss po sa ating mga manonood na I think they are keen to be partners or get you as one of their suppliers po sa kanila pong mga projects? Anyway, halos nasabi niya ni Glenn lahat. Pero sa ano naman talaga, sa precast, kailangan lang natin talaga matutunan siya. Kasi yun nga, minsan, ang dami pang hindi nakakaalam. Yes. IT architects, sinasabi sa amin, but ang dami pang hindi nakakaalam. So, nandoon pa rin kami sa stage na ini-educate namin yung mga, yung mga clients namin regarding sa precast. So, medyo malaki pa yung, malaki pa yung market talaga namin eh. Yung palang, talaga din sa Pilipinas, medyo huli pa tayo eh. Yeah. Hindi pa ganun ka-advance. Yeah. So, yeah, matutulungan po namin kayo dyan through this Markadong Talakayan. Oo, yun ang talaga yung education ng mga tao. Yes, education. Lalo na sa construction industry. Maraming salamat po, Engineer Peter and Architect Glenn Noriega. At maraming salamat po sa mga nanood po for this afternoon Markadong Talakayan. VP Sonny, baka may gusto pa po kayong ihabol? What is your take po? Since 90s din, nag-start na ako sa construction. Actually, ginagamit ko na talaga yan. Kaya lang, ang hirap talaga i-introduce sa ibang client. Although marami na rin akong nagawang ganyan. Na okay naman, hanggang ngayon, nakatayo pa naman eh, di ba? Isa sa client ko dyan, si Ronnie Ricketts, di ba? Sa Laguna, marami na rin akong nag-agamit sa mga housing. Tsaka eskwelahan sa Baliches, Best Link. Ewan ko kung pamilya kayo sa Best Link. Nagamit na natin yun actually. Kaya gusto ko lang rin maiyan sa ibang mga arki na ito yung alternatives talaga na pwedeng gamitin sa conventional stuff na kung gusto nyo mapadali yung system nyo. So yung mga product nila maganda kasi depende sa lalo na yun, hollow core slab. Pagka may time na lalo na renovation, kasi marami akong nagawa renovation. So yung bang mag-i-slab ka na hindi aalis sa ilalim yung mga nakatira. So walang lilipatan. So doon ko ginamit yung hollow core slab kasi wala kayong buhos na So beam lang ang So nung matapos na pinuhusan yung slab, tsaka lang giniba yung lalim. So hindi na yung mga nakatira sa ilalim. Architect, actually, nangyari na rin sa amin yun eh. Client kami. Ano siya, grocery. So yung baba grocery, gusto niyang iayos yung taas niya, yung bodega. So ginamit yung produkto namin kasi nakita nga niya, hindi niya kailangan isarado yung grocery niya. Tumatakbo pa rin yung grocery niya habang nag-construction. So, isa sa mga advantage din yun paggamit ng precast. Yung malaking ganyang project, Architect Sonny, yung makikita mo, o nakakaikot kayo sa Marikina Riverbanks? Oo. 1.2 hectares yun na call center yung ibabaw. Nung ginagawa yun, parking pa rin ang ilalim. Until na pag dumaan kayo doon, makikita nyo yung precast, walang ceiling yun eh. Pag dumaan kayo sa Riverbanks, papunta kayo ng bayan ng Marikina, pag tumingala kayo, makita niyo yung hollow core namin doon. Walang ceiling yun. Open siya. Malaki yun. Nagko-construct sila ron sa ibabaw. Pero parking yung ilalim. Dumadaan din yung mga sasakyan. So, walang storbo talaga. Yun ang mga maganda sa kanya. Tama yun. Yun lang. So, since ilang years na, hanggang ngayon, in-incorporate ko na talaga yung kung spacing, kung commercial naman, tama, sabi kanina 60, may ginawa rin akong function area sa ginawa ko naman 60 yung spacing niya, pero matibay talaga kahit 6 meters yung layo mo talaga eh. Hindi mararamdaman yung vibration, diba minsan pagka conventional stuff eh, may konting vibration pa eh, nakakatakot minsan, diba? Dito talaga, makita mo yung, lalo kang 0.60 ginamit mo. Eh, ito nga, hindi nyo pala nakita ito ba? Sorry. Puro T-joys to. Roof deck ko, meron akong basketball court sa taas, half court. T-joys ang gamit. Nakita ko pala. Ayun. Maraming salamat po, VP Sunny, and also to our guest architect Glenn Noriega and Engineer Peter Tens para po sa company na Spancrete Company. So, ayan. Ayan po mga fellow architects and mga viewers po natin dyan na involved sa construction, especially ang mga clients. Nakita nyo na po at napakinggan nyo rin po ang mga products po ng Spancrete Company. And later on, we will flash po sa screen yung kanilang mga contact details. Once again, Architect Glenn Noriega, Engineer Peter Tens, VP Sunny, maraming salamat po for being here with us sa another UAP Manila Archizonian Chapter Markadong Talakayan, Episode 12. Sa mga susunod pa pong mga episode po ng Markadong Talakayan, we do hope you're still there supporting our project. I am your host, Architect Ava Villaflor Sumabal, saying tahatakan po tayo pataas. Thank you very much po and God bless everyone. Thank you. Thank you. Thank you.